Okay, so once again, good afternoon. Um, Welcome to Differential Equation class. So for today, introduction muna tayo. Let's discuss what is differential equation. Okay. Differential equation class is an equation which contains derivatives. Contains derivatives either ordinary derivatives or partial derivatives. So it could be ordinary or partial. Okay, so muna siya ang definition sa ito ang DE. Okay, now, there is one differential equation that you probably know, no? The Newton's second law of motion. Ano sa gani ang Newton's second law of motion? Acceleration ba ito, sir? Ano sa man ang Newton's second law? F is equals to ma, sir. Yes, F is equal to ma. So, force is equal to mass times acceleration. Now, mutuo ba mo nga this is a differential equation? Yes, sir. Yes. This Newton's second law is actually a differential equation. So, sa kaning representation class, medyo dili na to siya maingon no nga differential equation siya, pero if i-rewrite na to siya, no, we could rewrite this one into two ways. First way is hindi ta mo ingon that acceleration is the derivative of your velocity over time or with respect to time, di ba? Definition sa acceleration is derivative of velocity with respect to time. Or pwede ta mo ingon po that acceleration is the second derivative of your position with respect to time. Okay, familiar ba na with sa inyong calculus? Yes, sir. Yes, sir. Pwede na to siya ma-rewrite into ang atong F. Pwede na to maingon as ang atong force as a function of time and velocity, no, as m times dv over dt. Kana siya nga form, kana siya dE na siya. Okay? Or pwede pod function of time, velocity, and dv over dt. No, du kay with respect to uta. Pwede po siya m d u squared, no? M d squared u over dt squared or the second derivative of your position. So, kani siya position ni siya. Kani siya velocity ni siya. Okay? So, kani siya d in siya form. Okay. There are other forms sa pagkasulat sa ato ang dE. So, some of the few examples, maghatag ko og few examples, no? So, kung makakita mo ging ani, like 3y triple prime or 3y double prime nito, plus 2y prime plus cy is equals to tan na to nig 6 na lang, 6y is equals to 5. Okay, so for example, kana siya. So, derivative man eh, diba? Kana siya with respect to something pa na siya, with respect to, it could be with respect to time, no? So, depende kung unsa ang function ang niya. So, for example, with respect to time na siya, so, pwede na to ni si 5 as g of t, or something like that, no? So, kani siya, another form niya siya, pagkasulat, or pwede pod nakaingani, katong ato ang kaganina. So, for example, sine of y, no? Second derivative of
over squared. Butang lang natog ing ani. 1 minus y dy over dx. Kunyari, for example, yung ana. So, pwede pod nakaing-ani siya og form. Or, pwede pod, for example, higher order na siya. So, for example, y to the power of 4, no? Pwede pod ing-ana ang form. Derivative gapon na siya. Pasabot ani is fourth order nga derivative. So, plus, let's just say, 10y double prime is equals to 5. Ana sila, pag may mangkutan ng ana, those are differential equations. Or, pwede po ding ani. Kung makakita mo ding ani. Are you familiar with this one? Kunyari, 4 familiar mo ano nga symbol? Yes, sir. Yes, sir. Ito ganun mga symbol? Partial, sir. Partial, sir. So, partial derivative na siya. Okay, so, pwede po partial. Diba? Kaya atong definition sa atong DE is it contains ordinary or partial derivatives. Get ato? Okay. Ibang examples lang ni sila ha sa form. Now, how to determine the order of your DE? Kabalo sa order sa DE. The order of a differential equation is the largest derivative present in the differential equations. Okay, largest derivative ha? Yung largest derivative daw sa ato ang DE. So for example, kani. Okay, kani nga example. Pila ang unsa ang order ani? Tamaan na siya, sir. Second order, sir. Second order. Okay, kani. Kining sunod kani. Unsa man ni siya? Second order dapat, sir. Second order gihapon siya. Okay, kani siya. Fourth order, sir. Fourth order, sir. Fourth order. Then kani siya. That is still second Second order. order. Second. Isa yung ano lang pagtanaw og order sa ato ang DE. Okay? Now, since na-mention ako kaganina that we have ordinary and partial derivatives, now, try na to differentiate ang dalawa. Okay, first is the ordinary DE, and partial DE. Saan na to siya pagkabalo. Okay. Now, ang PE class is matawag na to siya as ordinary DE or abbreviated na siya usually by ODE. Abbreviated na siya usahay. Kung makita mo sa mga books, ODE, pasabot ano niya is ordinary differential equation. If it has ordinary derivatives in it, normal lang. Pero kung partial, otherwise, so, tawagan po na ito siya partial DE. So, PDE po na siya usually. Okay, so klaro man kayo, diba? Sa ato ang kani nga mga equation, kani siya, is it ordinary or partial? Ang number 1 kani. Ordinary, sir. Ordinary, sir. PDE ni siya. Kani ikaduha, Ordinary dapat, sir. ODE gihapon siya. So, kani, ODE dapat, sir. ODE gihapon siya. Kani, Partial, sir. Partial, sir. partial siya. Okay, ingat yan siya kasi yung pag-determine if ordinary or partial nito ang DE. Okay? Okay, may pangutan na so far. And so far, sir. Next is saan pag-check if it is linear. Oops, ayan mo sir. Linear. Linear DE. Yeah.
So, yun lang magtanaw kung linear siya class. I-note lang nato is that there are no products of the function y of t and its derivative. So, dapat wala daw product sa imuhang function o sa imong derivative. Another is, wala pod siya'y function or derivative nga naa sa sulod sa another function. For example, square root of negative y prime. Or ano na lang. Ayun ang negative kay ano na. Square root of y prime. Okay. Ang derivative ay ang ato ang derivative daw class is naa sa sulod sa another function. Function niya square root man. Naa daw siya sa sulod sa function. So kana siya dili na siya linear. Another example, e to the power of negative y. Ang function y is naa sa sulod sa ato ang another function. So kana siya dili pud siya matawag na linear. Ang linear is dapat wala sa kato nga mga conditions. Number 1, linear siya or dili? Linear, sir. Dili sa linear. Wala man tayo mga naka e to the power of or y squared or mga kuan-kuan, diba? So, paano siya? Linear lang siya. Okay, linear. Okay. Kani, Linear yan po, sir. linear yapon. Oh, Ay, tama na. yan. Sa linear. Linear, sir. Yan. Ano? Linear, sir. Linear, sir. Yapon siya. Okay, so nato lang siya kadali magtanaw og linear or non-linear function. Okay, kana kung another way kay kana mga sine, cosine, non-linears na ba yan na sila? Another kana mga logarithmic. So non-linears na siya. Kung imo nang i-graph, yung curve naman, di ba? Ano, mga non-linears na sila. Pag linear, linear lang jud na, no? Kung i-graph mo na, linear lang po na sila. Okay, so later on, magamit tayo. Yes, Jeffrey. Kana drasa kana number 2 sir, naman siya sign well sir. Nang dili mo siya matawag ko. Linear siya. Pwede po, gani. Diba? Ay, tama pre. Oh, pwede kani ang hinungdan okay, ng non-linear siya. Pwede po kani. Okay sir. Thank you sir. Ano naman? Ang y squared, sir. Oh, ang y squared. Ang kanang y squared. Non-linear man po na, di ba? Ano? Linear siya. So, ang pan, overall, non-linear na siya. Basta nakakamakita ng isa kabok non-linear, non-linear na siya. Okay? So, abot ninyo sa asa ni siyang subject? Feedback and control systems. Dadto. Mas lingaw ang functions dadto. Mas mahibal ninyo or dapat mahibal ninyo kung linear ba siya, nabuntayan mo siya no kung linear siya or non-linear. Okay, mausab yung solution, something like that. Sa karon ato lang siya i-introduce. At least kailan na mo kung linear siya or non-linear, ordinary siya or partial, makabalo mo kung pila ang iyahang order sa DE. Okay. Next. Proceed ta with the solution of DE. A solution to a differential equation is usually naana siya interval class. Kanang interval mo na siya ang masatisfy sa ato ang given function. Okay? For example, ngayon tanong, show that y of x is equal to, let's say, x to the power of negative 3 over 2. It's a solution daw sa ato ang DE na 4 x squared y double prime
plus 12xy prime plus 3y is equal to 0. For, let's say, x is greater than 0. Okay. So daw, ipakita daw nato that this one is a solution to this DE. So, unsaon man nato pagkabalo class if a particular equation is a solution to our DE. Derive ang y of x, sir, from first degree, first order to second order, sir. Okay, so kanina siya. We need to satisfy, di ba makaingon man ta if a particular equation or number is a solution to a certain function if and only if masatisfy niya ang equation. Kung sa man ang pasabot sa masatisfy. No? For example, kani siya. Kung sa man ang makapasatisfy niya, dapat ma-zero ni siya is equal to 0 kan man insatisfaction niya, di ba? Dapat masatisfy daw nato na siya nga condition. So, sa kani, need na to og second derivative, need pa jud na to og first derivative. Okay, then na naman tayo y. Mo naman siya. Okay, so need na to og first derivative. So, unsa man ang first derivative and our rule. Diba, mababa din siya. Diba? Ngayon siya negative 3 over 2. Then x raised to the power of negative 3 over 2 minus 1. Tama ba? Yes, sir. Yes, sir. Yes. Remember ang derivative ha? Pila? Negative 3 over 2. X raised to the power of 3 halves minus 1. That is negative 5 over 2. Okay, so nano tayo first derivative. Next is, need na to og second derivative. So, second derivative is, i-derive na po daw nato na. Pila man? Negative 3 over 2 times negative 5 over 2 x raised to the power of negative 5 over 2 minus 1. So, that is, second derivative is 3 over 2 x negative 7 over 2, sir. 15 over 4. 2, sir. Ini 3 times 5. Ay, kana, sir. 15 over 2 4. times 2. Pwede siya 4. malawis term, sir. Mag-use term ba? Dili na, sir. 15 over 4 na sa. Pili is x to the power of pila man ni? Negative 7 over 2, sir. Negative 7 over. Okay, so nanatay and ano nga to? Okay. So nanatay first derivative o second derivative. Okay. Now, i-satisfy na to siya. So, saan mo na to siya pag-satisfy? I-substitute na to ni siya diri sa ato ang function, sa ato ang BE. So, saan na to siya pag-substitute? So, we have 4 x squared. Ato ang y double prime is pila? 15 over 4 x raised to the power of negative 7 over 2 plus 12x times ang y prime na to is negative 3 over 2 x to the power of negative 5 over 2 plus 3y. Ang y na to is kani, itong original. We have x raised to the power of negative 3 over 2 then is equal to 0. So, pila man ni, cancel ang 4. Then, 2 divide ka ni, pila man may hitabuan na. Ito na lang kalkyon. Yan mo para makuhaan ito. Since ano man na, di ba, ma-add lang man ang exponents kani, 2 og negative 7 over 2. So, 2 plus negative 7 over 2. That is negative 3 halves. Okay, so, kani siya, this is 15. Makancel man yung 4. So, x raised to the power of negative 3 halves. Okay. Kani, 12 times 3, 2, that is 6 times 3 na lang. So, 18. So, negative 18. So, negative 18. Then, ang exponent na x, naman na siya exponent na 1. So, 1 plus negative 5 over 2.
So, 1 plus negative 5 over 2. So, that is 3 halves gihapon. So, x to the power of negative 3 halves. And plus, ano siya? 3x to the power of negative 3 halves. Okay, is equal to 0. Pila? 15 minus 18 plus 3. Combining like terms, ang parehara din na Zero na, sir. so 0. Zero, sir. 0 is equal to 0. So, nasatisfy na to ang DE. So, makaingon ta that this is a solution to our DE. Pero sir, nganong naman kay gidugang that 4 is greater than 0, ay x is greater than 0. Wala man nato mi siya gigamit sa tong condition din nga, diba? Sa ato ang mga solution diri wala nato gigamit that x is greater than 0. Naman. 4x is greater than 0. Wala po may kabalo, sir. Kaya kung ma-zero ang kwan, sir, kung ma-zero ang x, sir, kay... Ay, dili. Kani siya. Kani mang good class, kani siya, si y is, pwede man natin siya i-rewrite as, diba, ano na lang natin ha, 1 over, pila man siya, x to the power of 3 halves, diba, ginaog lang nako siya baka para mag-positive, then pwede natin siya i-rewrite pa dyan into 1 over square root of 3, dali lang, x cube. Ba? Walang nasa algebra ha. Yes, sir. If 0 daw ni, kung saan hitabo, Undefined, sir. if 0 na, unsa? Undefined. Undefined siya, sir. Undefined, di ba? No. Unsa pa jud? If negative na siya, let's try negative. Kunyari, negative 1. Unsa? Imaginary. Imaginary, sir. Imaginary. Denominator. And we don't want our solution to be 0 or undefined. We don't want our solution to be undefined. And we also don't want our solution to be complex number. Why? Because naatay rule of thumb diri a class. No, diri sa kaning class naatay ginatawag nga ang general rule of thumb. Mo siya tong gamiton sa atong klase ha. This rule of thumb is if you start with a real number, so kung start ka og real number, dapat ang imong answer must be real. Ayaw pagkuan ka nang start ka og real, tapos ni end kag complex. Dili na to gusto. Okay? Start ka og VE that only contains real numbers, we don't want our solution to give complex numbers. Kasi dapat ato? Yes, Yes, sir. sir. Okay. Then, dili po nato gusto ang undefined, no? Dili po nato gusto ang indeterminate. Dili nato na sila gusto ng mga solutions. Okay. Tabunan di. Okay. Okay. Now, sir, kanilang ba ang possible solution sa ato ang DE? Sa kanino DE? Di ba nag-inon ako at the start of the start pa lang sa ato ang orientation pa lang that the DE has many solutions. Well, actually, dili lang kay many. You have infinite number of solutions. Natin infinite number of solutions. Yes, sir. Yes, Yes, sir. the DE has infinite number of solutions. Pwede ta mo listahan og mga infinite number of solutions. Isa sa possible solution sa katong given na kapag ganina, kapag ganin, sa katong given ganina, kani, 4x squared y double prime plus kani siya. Mga possible solutions kani, isan siya. Power is negative 1/2. Pwede na siya, ang solution. Okay, or pwede po kani. So, pwede niyo i-try ha, i-check niyo sa inyong sarili. No, mag-substitute po, mag-try mo ato kay para matestingan ninyo kung solution jud ba siya. Isa na po din siya.
Pwede pod kani no or pwede pod kani negative siguro na to na sila negative 9x to the power of negative 3 halves plus 7x to the power of negative 1 half. So pwede ka na. Or it could be any daghan pa na sila. Pwede pa na siya managhan. Infinite man na to ang solution sa atong DE. So pwede ninyo siya gamiton, i-check ninyo sa inyong sarili dira no kung solution ba na siya sa ato ang DE. Dili na nato isa-isahon og check ha nga mag-solve ta diri kay time consuming na kay siya. Isa-isahon nato na. Basta sure jud na ang solution na siya sa ato ang DE. Okay? We'll leave this detail to you to check. Okay. Now, sir, unsaon man nato pagkabalo if na nga solution ang ato ang ginapangita? Okay. We say that there are infinite number of solutions. There are infinite number of possible solutions. Now, para makabalot ta if that particular solution ang atong ginapangita is with the help of the initial condition. So, diri na mosulod si initial condition. Okay, it's initial condition. Initial conditions are condition or set of conditions. Dili lang man siya kay isa, pwede po siya multiple conditions, no? On the solution that will allow us to determine which solution we are after. Kung asa ang ato ang solution atong ginapangita or asa ang specific solution, pwede kini, pwede ka na, pwede ka na, pwede ka na. Pero asa dira ang ato ang ginapangita. So, si initial condition ang mo-determine ato. Or with the help of the initial condition, mo-determine na kung which specific solution ang atong ginapangita. Atong ginapangita. Okay? Usually, gina-abbreviated siya by IC. So, sa ubang libro, no? Makita ninyo IC na siya dito sa ubang libro. Okay? So, let's try an example, no? Okay, example. Okay. Let's try or show if ay kapoy na magbuhat. Kato na lang ato ang gihatag ganyan. Kato na lang atong given ganina bi. Ginaganaon na og problem. Ganina lang. Okay. Kopyahon lang na to, 4x squared y double prime. Okay. We have y of x is equals to x to the power of negative 3 halves. Then, ang ato ang DE kay 4x squared y double prime plus 12xy prime plus 3y is equal to 0. Then, naghatag kunyari, ang yung initial condition would be y of 4 is equal to 1/8 and y prime of dali na lang sa baba. Y prime of 4 is equal to negative 3/64. Okay, dili na ta mo balik o pakita ha kay kabalo naman ta nga kani siya is a solution to this one. Dili na nato i-solve og balik. Okay, na-check na nato nakaganina sa atong example. Kini siya is a solution to this one. Now, since naghatag mo siya og initial condition, no? Possible man pud good nga kani nga mga solution. Pwede man bisan asa dara, no? Solution man pud na sila. Pero unsa na to pagkabalo if kani siya ang specific na solution kung ginapangita given aning nga initial condition. Integrate, sir. Substitute, sir. I-substitute. Yes, i-substitute na to. Kung mo-satisfy ni siya sa ato ang kini, doon na siya ang atong specific. Substitute po na to na siya dira, dapat ma-satisfy po niya. So, let's try. So, y of x, pila atong y of x, kaniman di ba ang atong y of x, ay, kanisa, unang sa kadere, y of x, we have 1/8 equal to x raised to the power of, pila atong x, 4 raised to the power of negative 3/2. Pila man 4 raised to the power of negative 3/2.
1 over 8. So, 1 over 8 ni satisfy siya. Okay. How about the first derivative? Ano sa itong first derivative ato? Dara. Kani. So, i-try na to. Kung substitute, kung masatisfy po ba niya. Yung first prime of x is pila? Negative 3 over 2 x raised to the power of negative 5 over 2. Substitute na to ni na initial condition. We have negative 3 over 64 is equal to negative 3 over 2 times 4 raised to the power of negative 5 over 2. So let's try. Satisfy ba siya? Negative 3 over 4, 2 di, negative 3 over 2 times 4 raised to the power of negative 5 over 2. Okay, so satisfy siya. Negative 3 over 64 is equal to negative 3 over 64. So, makaingon ta nga, kani siya ang atong ginapangita. Kini siya nga particular solution na atong ginapangita sa ato ang DE. Given the initial condition. Okay? Okay ato? Okay, kung ako lang i-try na to ng initial condition, kabalo man punta, diba? Kabalo man ta nga, kani sila is mga solution po ni siya sa atong DE, kani sila, yung upat. Okay, pero kung i-try na to ang initial condition, mo satisfy ba daw? Try na to ang number 1. Try na to ang una. Then, dito na lang na to sa calculator. We have x raised to the power of negative 1 half. Calculate lang na ko ha. Calculate. If x is equal to 4, 1 half. So, dili siya 1/8 man dapat. So, wala na. X vlogs na si solution 1. Vlogs na ni kani si kuan. Kani siya. Di na ni siya masatisfy. I-try po na ito ng ikaduha. Negative 9x raised to the power of negative 3 halves. Calculate na to. Value sa tong x is 4. Ang y is, dili na po siya 1/8. So, isa lang jud. Isa lang ang makapasatisfy and isa lang sa out of multiple or out of infinite number of solutions. Isa lang ang makapasatisfy sa ito ang initial condition. Gets? Good, sir. Yes, sir. So, yun ang makabulitan. Kani siya nga particular solution atong ginapangit. Okay, now, sir, kung saan na ito pagkabalo, sir, if pila ka book initial condition ang ngayon? May idea na may nakita? Wala, sir. Now, the number of initial condition, kaya niyan, pag ganina, initial conditions are condition or a set of condition. Pwede ba siya set of conditions? Now, para makabalo ka class, kung pila ka initial condition ang imuhang need or necessary para ma-check mo o makapangita ka sa particular solution is mag-base siya sa imong order. So, if the order of your DE is second order, parehaan yung second order mo siya. Diba? So, need na to og duha initial conditions. Kung first order lang na siya class, isa lang po ka initial condition. Kung third order, tulo ka initial condition. So, inigtanaw pa lang ganun ninyo. Kunyari, sa exam, inigtanaw pa lang ninyo third order. Pero ang yung gihatag ng initial condition kay Dukara, hindi mo na mudaan nga. Sir, murag kulang lagi ni inyong given. Okay, kasi nabot ato ha. Kung pila kabok ang imong initial condition, mo to siya ang, or kung pila ang, or the initial condition, the number of initial conditions required will depend on the order of the DE. Okay, sir. Now, mo to siya ang ato ang solution sa DE. Now, nakapod tayo ginatawag class na solution lang manggod ni siya, solution to DE. So, pag may natag solution to DE, it could be an equation, no? It could be a number. Pero, if moingon ka og actual solution,
Kung siya, exact value dyan na siya, no? Or naana siya exact na solution. So, pag may actual solution, muna siya ang exact solution. Uy, hindi na ko ka-scroll. Dali na lang to. Page na lang to. Okay. Yung actual solution, the actual solution to a differential equation is the specific solution that only satisfy the differential equation. Pero, dapat masatisfy po niya ang given initial condition. So, pag mayroon tag solution to DE, no, dapat masatisfy man to niya ang atong initial condition. No? Daghan mong gud ta og possible solution sa DE. So, para makingon ta og particular solution, need na to masatisfy ang initial condition. Pero, si actual solution class is dapat, or the actual solution is ang specific solution sa ato ang DE na masatisfy niya ang initial condition, masatisfy pa jud niya ang differential equation. Okay, saan na nato na pag-try? Sige daw. Try ito example. Example sa atong actual solution. Let's say, what is the actual solution to the following DE? Natay 2ty prime plus 4y is equal to 3. Given the initial condition y1 is equal to 4. Nasakon mo niya siya. Integrate, sir. Nasakon mo niya siya. I-integrate siya, sir. I-integrate. Hanggang na lang, nakapag mo lang sa padaan ang solution. Okay, daghan mo tao possible solutions, no? So, ihatag na lang nako sa daan ang solution. Later pa man ta mag-solve good og kanang DE jud. Kunyari, ang solution niya is ano? Y of t. Ano ang solution niya, ha? 3 over 5. Later pa mag-discuss og techniques on how to solve for the particular DE. Hindi mo ba og techniques na ito ng mga variables. Para Bernoulli, exact ato sila. So, sa pagkakaroon, ano lang sila? Ihatag lang sa nato. So, for example, C over T squared. Mo siya ang solution, no? Sa ato ang DE. Kung saan na to, all we need to do is determine the value of C. Anak lang yun. Okay, di ba? Kung mag-integrate ka, nakabi kay C, makuha ato. Remember mo, sa integral natin makuha nga C. So, ang actual value is simply, kwaon lang daw na to ang value sa C. Okay, so, simple lang, kwaon lang na itong value sa C. So, natay negative 4. I-check na to is equal to 3 over 4 plus C over 1 squared. Pila man na. Kiniki, mahimo na lang nag-C, di ba? 3 over 4 gihapon na. This is negative 4. So, natay C is equal to negative 4 minus 3 over 4. And that is equal to hindi po ka pangata. Negative 4 minus 3 over 4. Negative 19 over 4. Ano po? Negative 19 over 4. Kana lang ato ang buhaton. Kaon lang daw na ito ang value sa C. So, ang particular or ang actual solution na to is y of t is equal to 3 over 4 minus 19 over 4 t squared. So, gi-substitute lang nako ni nga value sa C diri a. May diri a.
So, muna na siya nga itong ginatawag nga actual solution. Okay, nakasinabot ta ato. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now, next na term na ato ang i-encounter is we have the implicit and explicit solution. So, okay, duha. Aside from actual solution, dapat ito ginatawag na implicit o explicit. Implicit or explicit solutions. Explicit solution. Now, mas dali na to i-define ang explicit solution. Then, ang pag dili siya explicit, automatic, implicit to siya. Ano na lang, no? Hatag taog example. The explicit solution, so pag explicit, i-define lang natin explicit, ha? Pag dili siya explicit, automatic implicit to siya. Implicit solution is any solution that is given in the form of ingani. Words class, so pag ingani ha, dapat ha, ang explicit solution is in the form ng ingani. In other words, the only place that y actually shows up is on the left side. And only raised to the first power. So, dapat y lang yun lang nakadira. Ano siya, explicit na siya. Pero pag dili gani na siya naagani y diri. For example, no, na siya y diri, kana dili na siya explicit kay dapat daw naa lang siya sa left part or sa right part, no? Dili siya pwede naa sa both. No? If lang din siya on one side lang din siya, it could be on the left side or on the right side. And only raised to the first power. So, muna siya ang ginatawag na explicit. Pero pag dili gani siya ing ato, kana siya, implicit na siya. Okay. So, for example, kato atong mga example ganina, asa man to be. Is this an implicit or explicit? Explicit. Explicit, sir. Explicit, sir. Kana siya, y lang man siya, diba? Y lang siya. Pwede naman natin na siya isulat as y is equal to x raised to the power of negative 3 over 2. Release lang siya sa first power. So, kan siya, explicit na siya. Dili ganiing ana, implicit na siya. Okay. For example, no, kunyari, tagaan mo og ingani. Is an implicit or explicit solution? Implicit, sir. Pwede siya ma-explicit, sir. Pwede siya ma-implicit, pero sa kaninga form, kaninga gihatag, this is, ano niya siya, implicit. No? Kaya naka-y squared man na siya. So, implicit na siya. Okay, so try lang sa nato. No? Pero pwede na ito na siya i-convert into an implicit solution, ay explicit solution. I-square both sides, i-square root lang na to both sides. Natanggalon lang ito. So, mura siya ganyan. Okay, so, nangita ni siya, this is explicit na ni. Kani siya, implicit pa ni. Okay, tato? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, since na-mention naman na, no? So, for example, ano to siya? Okay, kani. Okay, kani. Naday ka bantayan, especially kaning nice square root, bantayanan na to na siya. So, for example, no? Ang kaninga solution is
solution na siya sa kaning nga DE. Na siya initial condition nga y of 2 is equal to 1. Dili. Mag-error siya. Equal to negative 1. Okay, satisfied. Okay, satisfied. Okay. Now, assume lang sa wala kabalaan. Okay, assume lang sa wala kabalaan. So, kanina siya is a solution to this DE given this initial condition. Okay, since isa lang man ni first order lang man ni, so isa lang po yung initial condition ang gihatan. Okay. So, kung inyo nang i-solve, no, masatisfy na to ni siya. No, kunyari, negative 1 squared is equal to 2 squared minus 3, that is 1 is equal to 1. So, satisfied ang initial condition. Kung imo nang solvon gamit ang katong DE, masatisfy na niya. So, yun na lang natin ipakita. Basta, modo na yung giingon. Solution siya. Okay. Now, if ipapangita sa inyo ang explicit solution, if ever ipapangita sa inyo ang explicit solution, now, katong giingon ninyo kaganina nga pwede na siya i-square root. Okay. Take note that pag makakita ganyan mo naka-square root class, diba duha na possible solution? Diba duha? It could be positive or it could be negative. Now, we've got a problem here. Duha ka buok function. And we only want one. Diba isa lang man ang ato ang kinahanglan? In fact, only one of those two equations ang makapasatisfy sa ito ang function. Isa lang ang nila. Kinsa ka positive or sa negative. Now, i-reapply na to ang initial condition. And isa lang sa ilaha ang masatisfy sa itong initial condition. Okay? Now, asa kaha diri ang mutama? Si positive or si negative? Kung i-apply na to ang atong initial condition. Y is equal to, try na to ang positive. Positive square root of t squared minus 3. Pila man? Pila tong t? 2. Positive 1, sir. This is positive 1. Positive 1. Pero ang ato ang initial condition ka dapat negative 1 man. Klaro, kaayo ang dili si positive. So, ang ato ang particular or ang atong solution is si negative. Muna siya ang ato ang implicit solution. Okay? Dili ang positive. Dili pod kani. Kay kung kana ang inyong answer class, duha man ang possible and positive or negative, labi na pag square root. So, bantayan ninyo na. Ang atong tama kay kani siya, si negative square root of t squared minus 3. Okay? Bantayanan lang nato na i-take note nato na ang sa kaning nga case nakuha na to ang explicit actual solution. It's because of or with the help of our initial condition. Si initial condition man ang mo tabang sa to para ma-determine which of the two functions would be the correct solution. Okay? Questions so far? Wala, sir. None so far, sir. Nasa time. So, tatlo lang siya ang mga basic definitions. Definitions pa lang ito siya, class, ha? So, definitions na ito, no? Ibalik ko na ito mga definitions nga na-discuss. Differential equation, na asya ordinary or partial derivative. No? Pag moingon tag order, ang highest or largest derivative sa ito ang DE. Wala siyang order. Pag linear lang siya, so inaani lang, walay mga sign, walay mga exponential, walay mga logarithmic, linear lang siya. No?
Then, pag partial, so yun ang symbol sa partial DE, siya yung sa partial derivative. Pag ordinary lang po na, or ODE lang po din siya, pag yung nila. May ginatawag na initial conditions. So, initial conditions, kung pila ang order sa imong DE mo, po dapat ang number of initial conditions. Okay, it could be a set of initial conditions. Actual solution, ginasolve na ito kung C. Like, pag DE manggod, of course, mag-deal ta with integral. So, kung mag-integrate ta, naatay constant na to na C na makuha. So, the actual solution is, ito siya ang katong, solvon lang na to si C. Kung sa integral pa, muna siya itong ginatawag na particular solution. No? Okay, sa particular solution, ginasolve man na to si C. Diri akod, actual solution siya sa DE. Solvon na to ang C. Okay? Then, implicit o explicit solution. So, si explicit, pag y lang yun siya. Y as a function of something. Or y is equal to a function of something. It will be a function of x, a function of time, depende. Hindi sa variable. And isa lang yun na siya. Pero kung wala siya naka-y or wala siya naka-y is equal to something, that is implicit. Naka-square root of y na siya dila. Square root of y is equal to t squared. O ka na mga ingan, that is implicit na siya na solution. Okay, so ito siya ang mga basic definition sa ato ang D. Now, if nakita na ninyo ito, medyo na-absorb na ninyo ito siya ang idea, no? We can move on to the solutions of the DE method. Ito ng first solutions of the first order. First order lang sa solution of the first order DE. Okay? Pangutan na? None so far, sir. Sir, ay, nakipunta na sir. So, yung sundan sa implicit o explicit, sir? Kana sa babaw dapita? Kung saan kalahian? Kung sige, isundan. Ay, ang kanang gisundan, sir, ba na itong i-discuss karon sir? Nakalimot mo ko, sir. Okay. Sa babaw dapit. Yes, sir. Ay, actual solution. Actual. Salamat, sir. Salamat, sir. Possible solutions. Yeah. Initial condition, kapili ang isa ka particular solution. Now, particular solution na to, kay napaman to siya C. Lead pa na to ang actual solution. Sulbon na to ang C. Sumunod siya ang atong ginatawag na actual solution. Pag once, masolve na to ang C. Masolve na nimo ang C, substitute lang nimo siya sa imong solution, and then mo na to siya kung tawagan na actual solution. Excuse me, sir. Yes. Balik dito sa actual solution, sir, na diretso naman to siya, sir, no? Kaning y, so na-integrate na ni 2ty prime plus 4y equals 3. Kani siya. Gihatag na lang ako diretso kay wala pa man tadgot kung sulbong man gud nato ni kung kanilang gud akong gihatag. Ya wala pa nako gi pakita sa inyo hamon gud ang mga techniques kung unsaon pag-solve ang DE. So muna ang ako nilang gihatag sa mo ni daw ni solution. Ano nilang giingon sa nakudaan. Dito na siya sa first order, sir. Sa first order. Mag-solve ko din na. Kung saan dyan yung pagkuha. Kani. Danto ka siya sa next topic. Okay, sir. Kuha na ko, sir. Thank you. Yung button, i-substitute lang ang initial condition sa ato ang solution para makuha na to ang C. So, sa next meeting, mag-first order na ta. Solution to first order DE. Now, sa mga succeeding topics ko din na to class, ang ato ang gamiton lang sa or most of the topics kay ordinary lang sa atong mga ipang solve ha. Later na ta or sa last part na nato na discuss ng mga partial DE. So, kung mabantayan, kasi makabantay mo ba? Sir, kasi gano'n lagi sa mga hinahatag itang mga ordinary lang. So, iindan lang tamudaan na ordinary DE lang. Last part na nato, i-try and solve ang mga partial DE. Excuse me, sir. Yes.
since nag-ingan mo ka sir nga ODE lang sa to sir, then dili na to ma-discuss ang exact o non-exact sir. Exact o non-exact? Yes po. Sa Ma-discuss, first order. ma-discuss na siya. Pero most of the topics kay ano lang kanang most of sa exact mong good kay partial mong to sa exact diba partial nga derivative ang atong kinahanglan. Ang process man good niya ang partial pero ang given is ordinary DE gihapon. Yes sir. So ODE gihapon ang atong ihatag, dili lang sa ta maghatag og partial DE. Ang solution sa exact is partial derivative. So, lahi to siyang partial derivative sa partial DE. Okay sir, gets na ako sir. Okay. So, ang process lang ni ang partial, pero ang given kay dili partial. Something like that. Okay, so, i-discuss lang natin na siya pag maabot na ta sa katong first order. So, I guess mag-una ta with variable separable sa next meeting. Okay, sayon min si variable separable followed by homogeneous. Okay, so napulian. Ang attendance, sir. Dili itong attendance na anak ko i-copy sa inyo. The moment na misulod mo sa meeting, recorded mo siya what time misulod ug what time mo nilid sa meeting. Salamat, sir. Okay. Ano lang mo kan, ito lang mo sa keeper, i-check lang kung listed to kung nag-attend mo sa discussion. Okay, so i-end na ako ang share screen, then customary na to na mag-groovy. So, kindly turn on your camera for our mandatory groovy. Yung pasulog na ditong pasulog natin no, sila Dwight, daga o si Gargalican. Si Dwight, hindi si Dwight. Nangabin pang charge ka Dwight. Kaila ka guro ani Dwight. Kaila ka ni Harold. Harold Valiente, sir? Harold Valiente.